Hey, hey, hey! Welcome to Fun Fun Tyang A. Eto na nga, dumating na ang araw na ating pinakakaabangan. Yun, talaga naman. Meron kaming sorpresa sa inyo. Para sa bonus vlog na to, ay manood kayong maigi dahil ito ay ang aming paraan ng pagsalamat sa inyong lahat sa suporta sa Fun Fun Tyang A. Kaya naman, enjoy nyo ang vlog na ito. Dami subscribers! Aking Tyang, oh. 100,000! Thank you to all her subscribers! Thank you! Be Fun Fun Tyang A all day, every day. Thank you, thank you. Promise! Oh my God! Oh! Talaga ba? Oh! Grabe! Nandito na siya! Oh! Paano mo ito bubuksan? Wala tayong gunting! Oh my golly! Wala pa naman akong kuko. Hala! Pag grabe ang pagkakatip. Wala akong gunting! Oh, surprise! Dumating na rin siya! Finally! Hindi ko sirain yung box eh. Parang kasama yun, no? May YouTube na nakalagay. Grabe. Kasama sa challenge yun. Paano buksan at makasira ng nails. Wala tayong gunting. Grabe yung pagkaka-impake na ganito ah. Ano ba bubuksan? Ito ba siya? Naka-tape talaga siya dito. Ayaw mo ba magpapasok? Hindi! Tumama sa pinto! Alika, dali! Tumama yung... Ay, sorry. Hindi! Alika, dali! Oo, nagdiyan. Dali ka. Buksan natin. Tignan kita. Gusto mo ba yung ayaw mo magpapasok? Ano ba yan? Hindi ko nga rin malaman eh. Ay, tama. Sugata ka. Kailangan natin ng gunting. Gunting! Guys! Gunting! Joseph, may gunting ka ba? Thank you, Joseph, ha? O, relax ka lang muna. Ano ba yan? May challenge? Oo. Ang challenge ba talaga? Oo. Alam, big dito. Oo nga eh. Hindi ko nga malaman. Ganda na damit mo. Magkakulay tayo somehow. Yes, alam mo naman, lagi akong creamy colors. Creamy colors. Yes. Hindi ko siya mabuksan. Regalo ba ito ng vlog, ng mga vlogmates? Oo, yata eh. Hindi masisira yung card siya. Wag yung kuko mo, ma! Hindi. Kaya ka ba gano kasi yung kuko? Oh my gosh! Ano ba yan siya? Kayang-kaya pala natin. Ay! Oh my gosh! Siya! Oh my God! Sa YouTube! Yay! Oh my gosh! Yay! Oh! 100! Oh, thank you guys! Guys, lakad tayo doon. Dala natin ito. Here, Janet. Oh, Joseph, may good news ako sa'yo. Nabuksan na namin. I-congratulate mo si Tyang dahil sa kanyang 100,000 YouTube followers. Okay? Congrats po. Sawali ka! Sawali ka! Kamusta? Nagbibigis na si Meme? Nasa loob pa? Oh, exciting! Exciting! Dumating na siya, ma. Dumating na siya. So dahil po yan sa inyo lahat, dahil sa patuloy niyo pagsuporta sa Fun Fun Tyang Vlog,
Guys! And she promises na lalo pa po niyang pagagandahin ang lahat ng mga episodes na ginagawa nila. Sa inyo. Nanonood sila ng Baiting Cute. Guys, everyone, let's all congratulate Parang bilis ka! Thank you! Oh, dito naman tayo. Guys, are you busy? Bong lang pa. Bong, congratulate mo naman si Chang kasi na-receive niya na yung kanyang... Wow! Congrats, Thank you! Yung Saturday, dalawang Saturday, si Chang daw ang bahala sa kakainin natin. Dapat kami mo ng 3 weeks. Congrats siya. Oh, thank you! Galing. Naman tayo sa kabila naman. Sa kabila naman, wala kami magawa eh. Wala kami magawa eh. Congratulate nyo naman si Chang Ami. Wow! 100,000 subscribers! So fast! In how many days? Congratulations, Chang Ami. 90 days only! Congratulations! Chang Ami, you're the best! YouTube vlog naman! Guys! You get a star! 1 star! Wait. To all the YouTube listeners and viewers out there, ibang-iba si Chang Ami sa group chat namin. Sa group chat, mas masaya! Wala nga, bure! Congrats, Chang! Thank you to all her subscribers! Sana may vlog mo yung spaghetti tsaka coffee mo. Congrats, Chang Ami! Galing mo! Spaghetti, ilibre mo para nakakatawa. Nakakatawa. Thank you. Galing mo, Chang! Thank you, guys! Congratulations! So, nakakatuwa. At hirap pa ako buksan yung box. Akala ko kung anong laman. Ang bongga. Ang bilis ng ano mo. The rise to the top. To the rise to the vlogger mama, The vlogger Tita Millennial. To my Pogi Director. There's my cutie pie Direct Zilmer. My mother Mercy. And my Jubilee. I'm so happy. Kami yung first F, US. Yes! Tayo yung first F direct. Okay. US Fun natin. Fun Tyang A. Congrats. I'm so proud of you. Papiging ka na, tsaka May. Bukas, sige. Ano ba? Saan ba tayo kakain? Bongga. Bongga. Kakain direct. Bongga. Ang taray na siya! Congratulations! Ang galing-galing! Ay, ngayon naman bansang millennial, tita. Okay pa din eh. Certified ka na! Vlogger. Ang galing! I-guess mo naman kami dyan. Sige. Isip tayo ng episode. Galing, Pag inom ng milk tea. Ano ng milk tea? Kung ano pa mga flavor. Basta pagkain siya. Yes. Dapat siyang ganun yung hawak mo. Influencer na talaga siya. Congratulations! Wow! Ang dami ng subscribers! Ang aking Chang, oh. 100,000! Thank you! Thanks! Galing sa CEO ng YouTube. Kaya pala may bulaklak doon. Sabi ko, bakit may bulaklak? Grabe, nakakatawa talaga kayo. Na-surprise ako. Thank you. Ang sweet naman. Ang galing-galing naman. Congratulations. Oh, my team B617 and Mother B-Boy, thank you. I love you guys. Akala ko talaga, part nitong tang. Look at that! Thank you sa mga Fun Fun Tyang A. Ako naman po ay nagpapasalamat sa lahat
natanggap na po namin ang prestiyosong silver button dahil umabot na ng halos 100,000 plus subscribers ang aking account na Fun Fun Tyang A. Kung hindi na po ako nabisita, punta lang po kayo sa YouTube, tapos i-search nyo Fun Fun Tyang A. Maraming salamat for all your love and support. Meron po kayong 4 p.m. na meeting with CLK po. Tapos meron yung po kayo pagpapablower ko sa Piandre, nagawa na ko 2:30 po, di ba po? Tapos meron kayong dinner meeting with Ma'am Charo po mamaya. Wow, very good, very good. Opo. Tapos okay naman po lang. Yung pong pamigay niyo pong mga... Ekotibo kasi yung... Exclusive series. Ekotibo kasi yung... Yes. So, okay naman po lahat, madam. Bumati ka sa mga subscribers ng Fun Fun Tyang. Ay, Fun Fun Tyang ba ito? Hi sa mga Fun Fun Tyang. Don't forget to like, comment, and of course, subscribe. At huwag kalimutan, i-click yung bell para lahat ng mga video ni Tyang ay updated kayo. Ganon! Ang galing. Ganon! Gusto namin i-congratulate si Tyang A, Perez, Castillo. Silver button award for having 100,000 subscribers na kanya. Sa mga subscribers natin, maraming salamat po for the love and support. Salamat sa aking Showtime family. And of course, maraming salamat sa aming digital team, ang team B617, Mother B-Boy Arboleda, I love you. Maraming salamat. Sobrang nakaka-happy po talaga pagkatapos ng ilang araw na medyo, alam nyo na, masama ang naging pakiramdam ko. Nagkasakit, dumating yung magandang balita na yan from YouTube. Kaya naman maraming salamat at yan ay dahil sa inyong lahat. Don't forget to like our channel. Mag-subscribe na po kayo sa Fun Fun Tyang A and i-click ang notification bell para alam niyo pag meron tayong bagong mga videos. Always remember, be inspired, be bonggelles, be Fun Fun Tyang A all day, every day. Mwah!